good day, this is Park and welcome to another video. So for this video, magkakaroon naman tayo ng another unboxing video. So sa mga nakapanood ng last vlog ko, yung nag-unbox ako ng mga regalo kong natanggap last birthday ko. So kasama siya sa mga natanggap ko, which is yung Dolce Gusto Genio S. So ngayon, as I promised, na separate ko siyang iba-vlog para at least mas makita nyo sa mga gustong bumili. Magkaroon kayo ng idea kung paano siya gamitin. Guys, nanood ako ng mga video na about sa Dolce Gusto Genio S. Nagkaroon ako ng idea kung paano gamitin pero hindi ganun ka-expert kasi first time ko lang magkakaroon ng ganitong coffee. So guys, meron din tayo dito Cafe Olay. Yun yung flavor ng coffee niya. So yun guys, lumipat muna ako ng pwesto para may unbox ko tong Nescafe Dolce Gusto Genio S. So yun guys, ito. Buksan na natin. So first, makikita natin dito yung ilalim to ng baso pagkakaalam ko So meron tayong lagay ng itlog. Joke lang. So ito siya. Tanggalin ko lang sa cover. So yan guys. And then syempre yung manual niya. Yun lang yung pinakalaman niya. So dapat talaga dito meron kayong socket. So guys, hugasan ko lang to. So yun guys, sinanggal ko muna to kasi hindi siya kasya yung baso. So yun, nakasindi na rin yung ilaw. So indicator ng tubig to. So pataasin lang natin yung tubig siguro hanggang dito. So kanina kasi nagbi-blink to. So pag nag-stop na yung blink niyan, yung red means hot po yan. So pipindutin na natin ito para malinis yung loob. As you can see, bumababa yung level. Ibig sabihin, yung level ng tubig ko yan. So yan. Nalinis na natin. So try natin ulit. Parang mas malinis. So taasan natin ulit yun ng isa pa. 2,000 years later. Nag-blink siya. So pag nag-stop ng blink, tapos na yan. So tatapon lang natin tong excess na tubig. Tatapon na natin yung excess na tubig. So ang gagawin natin is bubuksan natin siya. So ito siya. Actually kanina may laman to. So tatanggalin lang natin yan. Kasi ito ang ginagamit lang to pag lilinisan mo yung machine. So yan siya. Tatanggalin natin. So kukuha na tayo ng ating Cafe Olay. So meron siyang level ng water. Makikita nyo naman dito para sa guide din. Dito. So yan siya. So kunin natin ulit. So pasok natin. Pag sa tingin nyo na parang ang sikip, ang hirap, ipuwersahin nyo lang kasi meron siyang pantusok sa loob Gusto nyo ng hot, pwede to, red. Pag gusto nyo blue, malamig, hot, tapos malamig. So sa case ko, mahilig ako sa malamig. So try natin yung malamig. So yun guys, kanina hindi pa siya naka-level. Kanina nandito lang siya So i-level natin kung nasaan yung level netong nasa box. Sa iba't ibang coffee, may iba't ibang level siya ng water. So try na natin guys. So yun guys, nag-stop na yung blink niya. So pwede na natin kunin.
ang finished product. So yun guys, hopefully na i-share ko sa inyo kung paano gamitin tong Dolce Gusto Genio S. So guys, ito yung finished product niya. Try natin. May pait siya, pero hindi naman ganun katapang. Lalo na sa mga work from home na katulad ko, perfect to perfect to. Una kailangan magpa-deliver coffee or lumabas pa. So ito, tamang-tama to. May enjoy mo na yung coffee mo. So yun guys, alam niyo na gagawin. Like, share, subscribe, and click the bell button para ma-notify ka sa mga bago ko pang video. Thank you for watching. Bye!